Medyo mahirap guys. Yun. Taas. Ang sikip pa ng auto. Yung anim dito, siksikan talaga. Yan o. Pinagkas siya lang. Kuryente na lang ko lang guys. Andar na yan. Ito yung loob niya. Yun. 1/2 inch. 1/2 inch type. Yun dito naglagay sila sa kabayan ng signage. Tapos na guys, ito yung loob. Ito yung loob niya, ang mga duct, itim, walang ceiling. Yun, dalawa. Kalas. Tinanggalan muna namin ng ano guys, plastic, tinakpan yung likod eh oh. Tinakpan ng plastic kasi nagpintura sila. Andarin na to para matapos na nang makauwi na ng Riyadh. Guys, magpaandara tayo. Ayan, nakauna. Mahay natin para tanggal alikabok. Babaan temperature 15. Tatlo muna. Yun. Ano sabi? Talata. Badin talata kalas, sakir. Utani talata.